Hello, hello, hello. Ako po si Solar Miner. For today, ang ititest natin ay itong bagong hybrid off-grid inverter ng SRNE. So, by the end of this video, makikita natin kung ano ba yung maganda dito at kung ano ba yung pinagkaiba niya sa luma nilang hybrid inverter. So, kapag sinabi nating hybrid off-grid inverter, usually, ang ibig sabihin lang naman yan ay meron siyang off-grid na inverter at meron pa siyang kasamang solar charge controller at meron na rin siyang AC charger. So, pwede mong i-charge yung battery mo from the grid. So, una, tignan natin kung ano ba yung makikita natin dito sa inverter na to. Sa side, nandito yung specifications ng inverter. So, ang power rating nito ay 5.5 kilowatts na inverter to. Battery input niya, 40 to 60 volts. So, 48 volts na battery ang gagamitin natin. Sa solar panel naman, 6,000 watts ang maximum na pwede natin ikabit dito. At ang maximum VOC na pwede natin ikabit ay 500 volts. Sa ilalim, makikita natin itong mga cable glands for the grid, load, communication ports, battery, sa PV or solar panel at yung on-off button niya. Tapos, ayan, merong intake na fan. May input breaker sa kabilang side at sa taas yung vents. Makikita nyo sa loob, ito may malaking heatsink. So, itong hybrid inverter natin ay IP65 ang waterproof rating. So, pwede na siyang i-install sa labas ng bahay. Unlike yung lumang hybrid inverter ng SRNE, pang indoor lang. Ito pwede ng pang outdoor. Although maganda, may bubong pa rin para hindi talaga siya direct na mababasa. Pero ito, sealed itong inverter na to. Itong puting part, dyan nakapaloob yung ating inverter. Itong black, kung saan nakakabit yung fan dito sa gilid, yan lang ay heatsink lang yan. Hindi siya katulad ng lumang inverter. Yung fan neto, diretso papaloob na mismo sa mismong inverter. So, tignan natin yung ports na meron dito sa loob ng inverter. So, ayan, makikita natin yung ports. AC in, AC out. Yung battery natin. Tapos dito yung sa solar panel. Meron tayong dalawang RS485. Ayan, tapos may USB communication port at may dry contact port kung saan pwede nyo ikabit yung generator. Tapos may CAN port din dito. Tingnan natin yung loob ng inverter. Ayan, dahan-dahan lang. At may connection ng LCD screen natin. Tatanggalin lang natin. Ito. Ayan. From PV. Ito. Makita nyo papunta dito. So malamang ito yung MPPT part. Ito yung battery banks ng ating MPPT. 500 volts yung rating. Dito yung sa battery. May battery banks din dito. Ang maximum rating ng mga capacitors ng battery natin, 63 volts. Tapos nandito yung mga relay natin. Malaking inductor. Mga high frequency transformers. Yung mismong inverter natin, yung mga MOSFETs, nasa likod yan. So, hindi na natin makikita kasi ayokong buksan kasi gusto ko pang gamitin. Baka masira natin kapag binuksan natin to. Pero yun, nasa likod yung mga MOSFET niyan kasi nakadikit yan dun sa malaking heatsink sa likod. Tapos may fan pala dito sa loob. Kahit na enclosed siya, may fan pa rin. So, maganda siya. Makikita nyo may conformal coating pa talaga. May coating yung mismo boards natin para hindi basta-basta mag-corrode yung ating inverter. Yan pala, sa cover, makikita nyo merong ito, may seal talaga para talagang kapag sinara natin ay waterproof siya. So, ikabit muna natin yung mga wires na kailangan natin para mas matest na natin itong inverter. May prepare ako mga circuit breakers lang for AC in. Tapos may power meter tayo para makita natin yung power na pumapasok at yung na-generate niya. Ito, AC breaker din for the output. Tapos, DC breaker para sa ating solar panel. So, unahin natin yung AC in natin. Pasok na lang dito yung wire sa ilalim. Ayan. Recommended na gamitan nyo ng ganito, ferrules, para solid talaga yung connection niya sa mga terminals. Papasok nyo lang dito. Ayan.
Tapos, gagamitan nyo ng ganito. Ganun din sa ground wire natin. Tapos dito, may label dyan na line at neutral. Sa amin, line to line yung linya namin. So, kahit ano dito, pwede. Kahit magkapalit. Sa inyo, kapag may line at neutral yung linya nyo, kailangan make sure na tama yung kinakabit nyo. Dito naman sa AC out, ganun din. Line, neutral, ground. And itest natin, hilain ng konti para sure na hindi maluwag. Next na natin yung PV. Always make sure yung polarity. Kapag DC na, make sure yung polarity nyo ay tama. And then, battery na. Pagkakabit nyo yung battery, meron tong rubber na ganito. Kailangan yung butasin para malagay nyo. Nahin natin yung negative. Ayan, makikita nyo yung sign dito. Negative, positive. Make sure na mahigpit talaga. So, ayan, nakabit na natin lahat. AC in, AC out, battery, at PV. Yun lang naman ang kailangang ikabit. Nahin natin i-turn on yung battery natin. Tingnan natin kung mapapa-on natin to. Ayan, naka-on na yung battery natin. Try natin i-turn on. Ayun. Nag-on na. Kita natin yung battery dito. Before nyo gamitin yung inverter nyo, iset nyo muna yung frequency at battery type na gamit nyo. Kasi by default, naka 50 Hz to at lead acid yung battery na nakaset. Papakita ko sa inyo kung paano papalitan. Nasa manual naman yan. So, output frequency sa parameter number 2. So, para mapunta sa menu, press nyo lang to. Ayan. Nakikita nyo yung nagbiblink na number, yun yung parameter number. Sa 2 tayo pupunta. 1, 2. Tapos, press nyo yung check. Makita nyo kung ano yung nakaset dito. So, right now, nakaset siya sa 60. Pero kung papalitan nyo, ito lang. Up or down. 50 or 60. Kapag naset nyo na, press nyo yung check, and then back. So, okay na yun. And then, sa battery, type ng battery, sa number 8, ganun din. Punta tayo sa 8. Ayan. Ang available na option dito, meron kang user. So, yan yung custom na settings. Sealed lead acid. Flooded na lead acid battery. Merong ding gel. So, ito yung default. Naka-default siya sa gel. Tapos, merong LFP. Yan yung Life PO4 battery. May tatlong klaseng LFP yung makikita mo dito. LFP14, LFP15, at LFP16. So, yan yung, kung ano yung voltage yung battery nyo. Kung ilang S yung battery na gamit nyo. 16S yung battery natin. Kaya LFP16 yung pipiliin natin. Meron ding NCM13 at NCM14. So, para yan naman sa lithium-ion batteries. Check natin. Ayan. So, nakaset na tayo. So, confirm natin yung output natin. 230 volts at 59.99 or 60 Hz. Check natin kung pure sine wave ba? Malamang pure sine wave to. Wala naman silang tinitindang modified sine wave na ganito. Pero titignan na rin natin para makita natin kung ano itsura. So, ayan. Pure sine wave po talaga. So, binasa ko pa yung manual at ito pa yung nakita kong significant na pinagkaiba niyan sa lumang SRNE. Meron siyang sectional charging and discharging. Ibig sabihin, pwede mong i-schedule kung kailan siya magcha-charge at kung kailan siya magdi-discharge. So, kung gusto mong i-charge ng grid yung battery mo every morning at i-discharge siya naman every evening, pwede mong iset yon dito. Tapos, pwede mo rin itong gamitin ng walang battery. So, ngayon nakakabit sa battery pero mamaya, papatayin natin yung battery natin. Iti-test natin kung mapapagana natin. Basta may power yung solar panel mo, pwede mo siyang gamitin. At isa sa pinakamaganda na nakita ko,
ay yung tinatawag nilang PV Grid Connected Power Generation Mode. Nung binasa ko yung manual niya, ang sabi dito, when the system supply mode is AC first and the battery is full or not connected, the system with sufficient solar energy will work in grid connected power generation mode. So, ang pagkakaintindi ko ay parang mag-a-act siya as grid tie inverter. So, hindi lang siya parang off-grid na inverter. Iti-test natin yun kung tama ba yung pagkakaintindi ko. Titignan natin kung ganun nga yung mangyayari. So, ayan, hindi pa nakakabit yung grid natin. Wala siyang line papunta sa grid. Try nating i-on. Ay, bago pala natin gawin, magkabit tayo ng load. Titignan natin kung may flicker ba sa ilaw. Ayan. So, i-on natin yung ating grid. Ayun, nag-switch na sa grid. Tapos, hindi naman natin nakitang nag-flicker yung ilaw natin. Kapag pinatay ulit natin yung grid, nag-flicker. Mayroong konting flicker. Pagpabalik sa AC, hindi ko napapansin. Pero pagpabalik sa battery, ayun, may flicker na napapansin. So, katulad ng ibang inverter, pwede mong iset sa settings kung gusto mo bang manggaling sa grid yung power mo or sa battery. So, kung anong paggagamitan mo, kung gagamitin mo siya as UPS or backup mo lang yung grid. So, pwede mong iset yon. Now, tignan naman natin yung standby na power usage ng ating inverter galing sa grid at kung naka-battery tayo. So, eto, makikita natin yung power usage natin dahil nilagyan nga natin ng power meter. Kung maaalala nyo yung ginawa nating video tungkol dun sa energy saver at sabi ko ay parang defective yung mga ganitong meter. Eto nga, makikita nyo magkaiba na naman. 9.2 watts dito 15.2. Mas naniniwala ako sa dito kasi may iba pa akong meters na ginagamit, sila ang close na value. At eto, papakita ko sa inyo kung ano nangyayari. Kapag nagkabit tayo ng load, isasaksak ko yung ilaw natin. Tignan nyo ang nangyari. Naging 6.8 watts. Sa kabila, 31 watts, 32 watts. Pag tinignan nyo yan, pag-addin nyo yung 23 watts ng load natin na ilaw plus yung idle na usage ng inverter na 10 watts, yun. Tignan nyo, mas malapit talaga. Saan ka naman nakakita na yung input mo, 7.9 watts. Tapos yung output mo, 24 watts. Diba? Mayroon ka ng power saver ulit dito. So, ang standby power nitong inverter nasa 9.3. Sa ibang watt meter, mas maliit pa. 3.4 watts lang dito. 3.7. Pero makikita nyo, ayan, nag-a-add talaga yung wattage ng load compared dito sa bumababa yung load niya. So, yan yung load kapag naka-connect siya sa grid. I-check natin yung usage niya naman kapag naka-battery lang. Patayin natin yung grid natin. Ayan, so pumunta na siya sa battery. Tignan natin sa clamp natin kung ilang amps yung kinukuha niya sa battery. So, 1.6 amps. Ang battery voltage natin, 53. Tapos multiply natin na 1.6 amps. Nasa 84 watts. Malaki kapag sa battery siya kumukuha. Kasi malaki tong inverter natin, 5.5 kilowatts. So mataas yung standby power ng inverter na to kapag sa battery kumukuha. Meron namang eco mode tong inverter na to para mapababa yung standby na power usage niya kapag hindi ginagamit yung inverter. So sa manual, nasa number 22. So yan. Punta ka lang sa 22, tapos enable mo. Yung eco mode, ganito siya nag-work. Kapag within 5 minutes at below 50 watts lang yung load ng inverter, namamatay yung inverter. Makikita mo dito 230 volts yung output natin. Ayan, 230 volts. Magiging 0 volt or 1 volt yung lilitaw dyan. Tapos may eco na nakalagay dito. So, ibig sabihin, na-activate yung eco mode. Ayun. So, ayun, nakita nyo, 1 volt na lang yung
nakalitaw doon. Try nating gisingin. So, pwede mo siyang gisingin by turning it on and off. Paano kung may load ka? Magigising ba yan na automatic? Ita-try natin. Tapos, i-on natin. Ayun. So, ganun po nag-work yung eco mode niya. Next po, i-test na natin maglagay ng load. So, ano ba ang kayang pagganahin ng inverter na to? Itong inverter na to, kaya na po nito i-power ang aircon nyo. Up to 4 horsepower yung motor loading capacity niya. Try natin magsaksak ng ibang appliances. So, grinder. And, kaya niya. Etong circular saw naman. So, maabot sa 1,000 watts. Okay. Ikabit natin ito ating mga halogen lights. Ito nasa 500 watts ang isa netong maliit. So, bali, ito 1,000 watts. So, bali, nasa 2,500 watts to. Lakas. Ang init na ito pag kinabit. So, ikakabit ko rin tong circular saw para habang nakakabit to, papaandar din natin yung circular saw. I-zoom natin sa wattage para makita nyo kung mag-ilan ba. Ayan. 1,400. Init. Na-measure ko na yan dati before. Kaya niya talaga umabot ang 2,005. Dito mababa lang yung lumilitaw. Kasi nga, etong meter na to hindi ganun ka-accurate. Pero okay lang. Yung inverter natin, hindi naman nagbi-beep or anything. Next, itry natin itong ating Lotus na welder. So, ayan po. Wala tayong malaki na load para matest talaga natin kung ano yung maximum na kaya nito. Pero yung mga na-test natin, hindi naman nagreklamo tong inverter natin. So, next, itest na natin yung solar panel natin. Ito yung breaker na ating solar panel. Turn on lang natin. Ayun, may voltage na. Ayan, makikita nyo dito. Nagcha-charge na tayo. Yung direction ng arrow papunta na sa battery. Makikita natin kung ilang amps yung pumupunta sa battery. Ayan, 5 amps papunta sa ating battery. Makikita din natin kung ilang watts. So, 300 watts yun. So, next naman, try natin yung feature nito na pwedeng gamitin kahit walang battery. So, i-disconnect na natin yung battery. Una, patayin natin yung inverter. So, etong inverter na to ay hindi namamatay kapag nakakonect yung grid at PV. So, katulad nito, pag pinatay ko na, ayan, nag-shutdown yung inverter. Pero, ayan o, kahit patayin mo, i-set mo sa off, hindi mamamatay itong display dito. So, naka-standby lang siya. Para mamatay siya ng buo, kailangan mong patayin yung AC in at PV. Kasi kung isa sa kanila ang nakakonect at may power, naka-standby lang tong inverter. So, patayin ko na rin yung PV. Ayan. So, mamamatay na yan. So, inuubos niya lang yung power sa capacitors na nasa loob nito. Ayan, patay na. So, i-disconnect lang natin yung batteries natin dito. Patayin lang natin yung mga yan. Tapos, turn on natin yung inverter. So, ayan, makikita nyo may alarm dito. Tapos, nagbi-blink yung fault. Ayan. Tapos, ang fault code ay 03. Pag chinek nyo yan sa manual, fault code ng 03. Battery disconnected alarm. So, kapag nakakabit siya sa grid, wala kang battery, wala kang solar panel, ay parang naka-bypass mode lang siya. Ayan o. Walang lumilitaw na wattage dyan. Ewan ko kung bakit ganun. I-on natin yung solar panels natin. Ayan. So, ayan. Nung kinabit natin yung solar panel, lumitaw na yung connection natin sa grid. So, naka-bypass mode na. Pag nagkabit tayo ng load,
Ayan, lumilitaw na dito yung load. At kapag nag-load ka, tignan mo, magkakaroon ng line, automatic papunta sa mula sa solar panels papunta sa load natin. So, ang mangyayari kapag naka-AC first ka or yung grid ang priority mo, tapos meron ka solar panel, ang mangyayari parang nagiging support lang yung solar panel mo. Kapag meron kang load, kukuha siya sa AC at kung ano yung kayang ibigay na solar panel mo, papapuntahin niya sa load mo. So, parang grid tie inverter yung nangyayari na may limiter. Kasi kapag pinatay mo yung load mo, nawawala na yung kanyang pag-generate ng power. So, yun na pala yung ini-explain ko kanina na mag-a-act siya as grid tie inverter. Hindi pa naka-enable tong PV grid connected power generation function. Ito pala, kapag in-enable mo, kahit wala kang load, ay mag-e-export siya. So, itry natin i-enable. Pupunta lang kayo sa 34. Tapos enable. Then back. Ayan, makita nyo, may line na mula sa PV papunta sa grid. So, kung ayaw mong mag-export, i-disable mo yan. Kung gusto mo mag-export, i-enable mo. Yun ay kung naka-net metering ka, kung naka-apply ka sa net metering. Kung hindi, i-disable nyo po yan. Ngayon, paano natin malalaman na nag-export tayo? May mga meter tayo dito, di ba? Hindi nila nadi-display kung nag-export ka o nag-import ka. Pero makikita mo, may load tayo na 107 watts. Pero mismo yung load natin na output ng inverter, wala. Dito, meron. Imposible ang 100 watts yung ginagamit ng inverter natin kasi nakita natin na hindi naman 100 watts. Nasa 9 watts lang. So, etong 100 watts na nadi-detect dito ay galing yan sa ine-export ng ating inverter. So, para ma-make sure natin, gumawa ako nito. Ito, kaya may mga wire dito para makita natin. So, ayan. Lagay natin dito. Ayan, nag-export tayo ng 49 watts. Kinode ko to, tinest ko, mas magtitiwala ako sa values na nakikita dito kaysa sa dito. So, eto pala ay kinukuha niya yung details dito sa etong meter na to. Bidirectional meter siya. Ngayon, meron ako mga binili na iba pang ganyan na may Wi-Fi version para sana hindi ko gagamitan nito pero hindi pala niya nadi-display yung ini-export. Kala ko bidirectional meter pero hindi pala. Kahit yung model halos pareho, may app kasi yan, hindi niya naman nadi-display kung ano yung ine-export. Ayan. Kapag walang ine-export, ang nakalagay lang dapat yan power. So pinatay ko yung inverter natin. Ayan, so bumababa na. Ayan, power 11. So yan yung kinukuha na wattage ng inverter natin. Kapag nag-export siya, ayan, nag-export na tayo. So alam ko na totoong nag-export yan kapag lumitaw ang export yan kasi tinest ko talaga siya gamit yung totoong grid tie inverter. At tama naman yung nadi-display dito. Dito 10 watts yung nakikita natin. Dito 11 watts. Pero etong isa, napakataas. 64 watts. Ewan ko saan niya kinukuha yung mga values na yan. So, pag in-on natin yung load natin, ano kayang lilitaw dito? Ayan. So, makulimlim pala kaya wala tayong power ngayon. So, nung nagkaroon tayo ng load, eto, so kumukuha na siya sa grid. Ayan. 58 watts dito, 58 watts dito, 22 watts dun sa meter na eto. Ngayon, ano kaya mangyayari kapag pinatay natin yung grid? So, parang off-grid talaga. Walang battery, walang grid, solar panel lang. Pero, hintayin natin na magkaroon ng araw. Hindi ako makapaghintay. Patay na natin yung grid. Ayan. So, makita nyo, pumunta na mula sa PV. Meron pa rin ba tayong out? Ayan, meron pa rin 230 volts. Makikita naman natin na gumagana pa rin. Kasi, ayan o, yung meter natin. Again, ito yung meter ng grid. Ito yung output ng inverter. So, meron pa ring output yung inverter natin. Kaya niya kayang paganahin itong blower natin. Solar panel lang, makikita nyo. Solar panel lang ang nakakabit. Yung battery natin, wala yan. Yung grid, hindi rin connected. Try natin i-on itong blower natin.
Kaya niya. Oops, ayun. So, pag hindi sapat yung solar panel, mamatay. Ayun, namatay nga. Tingnan natin kung babalik. So, hindi na bumalik. So, patayin ko lang. Siyempre, hindi siya mamamatay kasi merong PV. So, papatayin nyo rin. Ewan ko ba kung bakit ganyan. Ayan, so patay na. Turn on natin yung PV. Ayan, meron na ulit. So, kapag nagkulang yung solar panel yung mamamatay, kailangan nyo i-reboot. Pero kung maliliit na load siguro, pag kinabit natin itong ilaw, ayun, namatay. Hindi talaga sapat yung solar panel natin. Wala kasing araw. So, ayan po, kapag solar panel lang ang balak mong gamitin, wala kang battery, at biglang kumulimlim, mamamatay yung inverter. So, hindi magandang idea na ganun ang gawin. Kasi hindi naman natin masasabi na laging maaraw. Kung may grid ka at may solar panel ka, yun ang maganda kasi hindi basta-basta mamamatay yung inverter mo. Kasi sasaluhin ng grid yung power na kailangan mo na hindi magkakaroon na any interruption. So, maganda. I-test naman natin yung AC charging niya. So, sa number 6, and battery charging mode. Dinisable ko kasi yan. So, ang option natin sa pag-charge ng battery natin ay meron tayong PV only. So, sa solar panel ang manggagaling charge. May hybrid. Ang alam ko, magkasama yung solar panel at grid. AC first, tapos PV first. So, mag-hybrid tayo. Tumaas na yung charging current natin, nasa 12 amps na. I think nakaset kasi sa 10 amps yung limit. Nakaset siya sa 10 amps ngayon. So in increments of 5. So yung maximum charge current na nakalagay dito 100 amps. Pero sa yung nandito sa side niya 60 amps lang yung nakalagay. Try nga natin yung 100. Yan, tumataas na. 60. Na-trip yung breaker. Ayan, nilipat ko na yung saksakan natin para dito sa inverter. Try ulit natin yung 100 pero mabilis lang kasi masyadong malaki yung 100 amps. Parang nasa 5 kilowatts na. Kapag umabot siya 100 amps, titigil ko na. So 60 amps nga lang. Ayan o. Tumigil na sa 61. Kahit pala may settings na hanggang 100 amps, hanggang 60 amps lang yung i-output niya talaga. So dito na po muna natin tatapusin yung pag-test natin ng inverter na to. Nakita naman na natin yung mga kaya niyang gawin. So maganda siya kasi waterproof. Hindi na basta-basta mapapasok ng butike at masusort yung inverter nyo. So mas madali nang magdinis kasi hindi dudumi yung mismong inverter. So overall naman mukha namang solid tong inverter nila. Maganda. Gagamitin natin to. Ikakabit natin sa wall. Papakita ko sa inyo kung paano yung complete setup nito. So, ayan po. Kapag may katanungan po kayo or kung may gusto pa kayong additional test na gagawin natin dito, leave lang po kayo ng comment below. Don't forget to like and subscribe and I will see you again next time. Bye!